Sinasabi ko na nga ba, parte ka ng lahi ng kurkur. Minsan ko nang narinig ang tungkol sa uri ninyo. Hindi ko inaasahan na totoo pala kayo. Wika ni Benedicto. Matapos nitong makapagsalita, nasipat niya ang mga damo sa paligid na bigla na lamang kumumpas, indikasyon na papasugod sa kanya ang alaga ng kurkur. Inaasahan ni Benedicto na hindi niya gaanong masisilayan ang unlaon, gawa ng malalim ang gabi, kung kaya't ang ginawa niya, dumakot ng isang palad na lupa at mabilisan yung isinaboy sa buong paligid kasama ng mga buhay na salita. Isa yun sa pangontra laban sa ganoong uri ng nilalang kapag wala kang makitang abo sa paligid. Habang hinihintay niya ang pag-atake ng unlaon, nasipat niya ang kurkur na dali-daling tumungo sa tahanan ng kanyang kapitbahay. Upang hindi ito mawala sa kanyang paningin, ginamitan niya yon ng kanyang ika-6 na pandama. Kapag nararamdaman niya kasing malakas ang kalaban niya, sinisigurado niya yung matatapatan ng kanyang itinatagong lakas. Ilang minuto pa ang lumipas, buong lakas namang hinataw ni Benedicto ang kanyang matatalas na kuko sa likurang bahagi ng kanyang kinaroroonan nang maramdaman niyang doon aatake ang kurkur. Sa paglapat ng kanyang kuko sa balikat nito, bigla na lamang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya yung hindi tumalab. Akala ng kurkur, nasindak na niya si Benedicto pero nagkamali siya. Habang sinasalag ng nilalang ang kanyang pag-atake, hindi nito namalayan ang mabilisang pagtarak ng kanyang sibat sa binti nitong kasalukuyang nakaapak sa kanyang mga paa. Paghugot niya ng sibat ni Ahum, bigla na lamang napayuko ang nilalang at kasabay nito ang paghawak nito sa lupa habang patuloy na umaangil. Nang makita niya yung tititig pa sa kanya, sinapak niya ito gamit-gamit ang kanyang kaliwang kamay. Pagtama ng kanyang kamao sa pagmumukha ng nilalang, bigla naman yung tumilapon patungo sa gitna ng daan. Nang akmang lalapitan na niya ang kurkur, dahan-dahan naman yung tumayo habang pilit na ibinubuhos ang kanyang natitirang lakas para lumaban. Pagturo nito sa kanya, bigla na lamang niyang ginawang panangga ang kanyang mga pakpak, gawa ng naramdaman niya ang paglapas sa kanya ng unlaon. Napakalakas ng nilalang na yon, subalit hindi nito nagawang mapangibabawan ang kanyang lakas. Pagdukot ni Benedicto ng tipak ng kahoy sa kanyang kinatatayuan, agad naman niya itong itinarak sa bunganga ng nilalang habang iniihipan yon ng kanyang pamako. Pagramdam niyang bumigat na ang katawan nito, hindi na siya nag-alangan pang tuhugin yon ng kanyang sibat na tangan-tangan. Dahil sa ginawa noon ni Benedicto, kung kaya't mabilis na namang nilamon ng lupa ang unlaon, indikasyon ng kamatayan nito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dahan-dahan naman niyang pinagmasda ng kurkur na pilit tumatayo ng tuwid. Nang mapagtanto niyang hindi na yon makakalaban, walang pagdadalawang isip naman niya yung binato ng sibat sa noo na siyang naging sanhi ng mabilisan nitong kamatayan. Sa sobrang lakas ng pagkakabato noon ni Benedicto, tumagos ang sibat sa noo nito hanggang sa tumarak yon sa isa sa mga pundasyon ng katabi nilang bahay. Matapos niyang paslangin ang dalawang nilalang, minabuti niyang balutan ito ng sabulag upang malaya niya yung makaladkad at madala patungo sa kinaroroonan ng tahanan nila. Nang marating na niya ang kanilang mumunting tahanan, inilibing niya ang kurkur sa kwadra ng kanyang mga kabayo. Hindi na niya yun kinuhanan pa ng kung ano-anong mutya, nang sa gayoy wala nang maging rason
ang kaluluwa ng nilalang kung bakit pa siya mananatili sa mundong ibabaw. Sa pagsapit ng sumunod na araw, kagaya ng kanilang nakagawian, pagkatapos kunin ng kanyang mga trabahador ang mga kalesa, siya naman ay magbubukas ng kanilang tindahan. Ang kanyang asawa naman, abala sa pagluluto ng kanilang makakain. Ganon at ganon palagi ang ginagawa nila Benedicto tuwing umaga upang mabigyan ng magandang kinabukasan ang mga anak nila na unti-unting lumalaki. Sa pagpapatuloy ng kanilang pananahimik sa lugar, hindi niya napansin ang nakaambang panganib para sa kanilang pamilya. Kinagabihan noong araw na yon, habang nagpapahinga siya sa sala, dumating ang isa sa kanyang mga trabahador. Bitbit ang anak nitong punong-puno ng pantal at mga bulutong sa katawan. Pagsilay niya sa sitwasyon nito, agad naman niyang napagtanto na nabarang ang batang yon. Bagaman hindi nang gagamot noon si Benedicto, wala siyang pagpipilian dahil inaanak niya ang bata. Bago niya umpisahan ang gamutan, mariin niyang ipinaalala sa kanyang trabahador na wala itong pagsasabihan ukol sa kanyang ginawa. Magiging mahirap na kasing maipagpatuloy pa nila ang kanilang negosyo sa oras na malaman ng mga tao ang kanyang kakayahan sa panggagamot dahil sigurado siyang dudumugin siya ng mga ito. Nang marinig yon ng lalaki, wala na itong nagawa kundi ang sumang-ayon. Tinanong pa ito ni Benedicto kung saan ito nalaman ang kanyang kakayahan, pero ayon sa lalaki, kutob niya ang nagdala sa bahay ng kanilang amo. Ipinagtapat nito sa kanya na noong mga nakaraang araw nasisipat niya si Benedicto na merong ginagawang kakaiba sa kanilang bakuran. May mga pagkakataon ding nadatnan niya yung sumasaboy ng suha sa bubong nito at mga dahon ng talong. Dagdag pa ng lalaki na kahit hindi niya alam ang ginagawa ng kanyang amo, nasisiguro niyang para yon sa asawa nitong nagdadalang tao. Dahil sa sinabi nito, tanging pagngiti na lamang ang nagawa ni Benedicto habang sumasagot doon ng, "Mahusay! Akala ko hindi niyo mapapansin eh. Hayaan mo, sa susunod, sisiguraduhin ko munang walang nagmamasid bago ko gawin ang aking gawain. Pero saka na yan, sa ngayon ang mahalaga, magamot natin ang iyong anak. Hindi ito ordinaryong barang. Kung sa maling albularyo mo siya dinala, baka hindi na to abuti ng umaga." Dagdag pa ni Benedicto na ang pamamaraan na ginamit sa bata ng mambabarang ay isang napakabrutal na pamamaraan. Ang ginamit kasi nitong insekto para makapagpadala ng sakit ay isang uri ng bubuyog na kung tawagin ay lampinig. Bibihira lamang ang mga mambabarang na gumagamit ng ganoong insekto, gawa ng napakadali nitong mamatay at napakahirap nitong alagaan. Subalit kapag nakapagparami ka ng uri nito, magagawa mong mapatay ang iyong biktima sa isang pinakabrutal na pamamaraan. Habang pinakikiramdaman niya ang katawan ng bata, panay naman ang kanyang pagtatanong ukol sa mga bagay-bagay na maaaring ginawa nito noong nakaraan. Malakas ang kanyang kutob na may nakaalitan nito dahil hindi naman gagawa ng ganoong hakbang ang isang nilalang kapag hindi niya kinagalitan ang pamilyang yon. Nang marinig ito ng lalaki, panay naman ang pagpapasakalya nito sa kanya na parabang ayaw pa nitong umamin. Marami yung pagdadahilan, kesyo mabait siya sa kanila, wala siyang nakakaalitan at kung ano-ano pa. "Huwag ka nang magmaang-maangan. Kilala kita. Noong nakaraang inuman nga natin nag-amok ka. Alam mo, kapag ako'y kumukuha ng trabahador,
Kinikilala ko muna sila mula ulo hanggang paa. Tsaka ikaw din, kapag hindi mo sinabi ang sikreto mo, maaaring sa hinaharap, isa ng miyembro ang mamamatay sa pamilya mo. Hindi ito panakot, gusto lang kitang imulat. Seryosong sagot ni Benedicto. Pagkarinig dito ng lalaki, doon na yon napilitang umamin. Kaya pala takot itong umamin sa kanya, gawa ng meron yung malaking utang na hindi pa nababayaran. Palagi silang binibisita ng maniningil sa kanilang bahay, kung kaya't noong nakaraang araw, hindi na niya napigilan ang kanyang sarili. Dala ng problema at galit sa naniningil, kung kaya't pinagsasapak niya ito habang pilit pinapalayas sa kanilang tahanan. Akala ng lalaking yon magsasampa ng kaso ang kanyang binugbog, pero hindi pala. Nang makailang araw nang hindi yun bumisita, nagtaka naman ang kanyang trabahador. Kahit may saltik kasi yun sa ulo, nag-aalala naman yun sa kanyang kapwa kahit papaano. Akala niya nagtampo lang yon, pero lingid sa kanyang kaalaman na inuunti-unti na pala nito ang kanyang anak. Dagdag pa nito na pangatlong araw na yon bago niya napagpasyahang dalhin kay Benedicto ang kanyang anak. Dahil sa salaysay nito, mas lalo namang tumindi ang kanyang hangarin na tulungan ng kanyang trabahador. Sa isip-isip niya kasi noon, napaka-brutal ng ginawa ng pinagkakautangan nito. Kahit saang anggulo mo kasi tingnan, ni minsan hindi magkakaroon ng pantay na halaga ang salapi sa buhay ng isang inosenteng tao. Upang parusahan ang may gawa ng barang, minabuti niyang wag na yung tawagin. Ang ginawa niya, pabalikin ang sumpang ibinigay nito at triplihin ang bisa nito bilang parusa. Sa paglalim ng gabi, naging abala naman si Benedicto sa paggawa ng ritual at mga usal na kanyang kinakailangan. 3 beses niya ding tinawas ang bata nang sa gayoy masigurong malinis na ang katawan nito. Pagsilay niyang kaya na niyang hugutin ng mga insekto, doon na siya humingi ng tulong sa kanyang trabahador. Ang kailangan lang nitong gawin, hawakan ang kanyang anak at kahit anong mangyari, wag na wag niya yung bibitawan. Sa lahat kasi ng hakbang ng kanyang panggagamot, yon ang pinakamasakit sa lahat. Alam niyo ba kung ano ang ginagawa ni Benedicto sa mga biktima ng barang? Pinipisil niya ang kalamnan nito hanggang sa magkaroon yon ng malaking butlig sa balat na merong nana. Tutusukin niya yon ng karayom at mula sa butlig na yon, lalabas ang insektong inutusan ng mambabarang. Ang sakit na mararamdaman ng kanyang pasyente sa ganoong proseso ay parang tinataka ng isang bakal na nagbabaga. Matagal ding mawala ang hapdi nito sa kadahilan ng manunuot sa katawan ng kanyang pasyente ang usal na kasalukuyang nakadapo sa kanyang kamay. Aabutin din ng humigit 1 buwan bago tuluyang mawala ang mga butlig nito sa katawan. Kahit maraming kapalit ang ganoong pamamaraan, napakabisa naman ito ayon kay Benedicto. Naniniwala kasi siya na walang sakit sa mundong ito ang madaling gamutin. Lahat ay merong masamang resulta bago tuluyang gumaling ang isang taong may sakit. Sa pagpapatuloy ng kanyang paghilot, halos nakadalawang pisa pa lamang siya ng butlig, pero para nang mamamatay ang anak ng kanyang trabahador. Kahit masakit mang tingnan para sa kanya ang ganoong kaganapan, alam niya sa kanyang sarili na kinakailangan niyang magpatuloy. Sa pagsapit ng 10:00 ng gabi, nakasampung pisa na siya ng butlig. Ang bata noon, namumutla na habang panay ang pagsigaw sa loob ng tahanan nila. Pagkakuha ni Benedicto ng 15 lampinig, nasipat niya yung buhay at merong pang kakayahan na lumipad.
Habang pinagmamasdan niya ang insektong yon, dahan-dahan naman siyang napangiti habang nagwiwika sa kanyang sarili ng, "Ano kaya ang mararamdaman mo kung ibabalik ko sa iyo ang sakit na ibinigay mo sa batang ito?" Matapos niyang makapagsalita, taimtim niyang binulungan ng dasal ang lampinig. Pagramdam niyang konektado na ito sa kanyang katawan, dahan-dahan na niya yung pinakawalan. Nang maisagawa na niya ang bagay na yon, inabisuhan niya ang kanyang trabahador na magpahinga na. Pagsilay niya sa pagmumukha nitong punong-puno ng pag-aalala, sinabihan niya yon na wala na siyang dapat pang ikabahala. Magaling na ang kanyang anak at malapit na din nilang mapaslang ang barang na nagbigay sa bata ng ganoong karamdaman. Dahil sa kanyang sinabi, sobra-sobra naman ang pasasalamat ng kanyang trabahador. Upang maipakita nito sa kanya ang taus-puso niyang pagtatanaw ng utang na loob, lumuhod yon sa kanyang harapan habang nangangakong magtatrabaho sa kanya hanggat merong lakas na dumadaloy sa kanyang katawan. Hindi naman yun gaanong pinansin ni Benedicto, gawa ng para sa kanya, isang maliit na bagay lamang ang kanyang ginawa. Kinaumagahan, pag-uwi ng mga ito, dali-dali namang bumalik ang lalaki para magtrabaho. Kahit pinagliban na yon ni Benedicto noong araw na yon, nagpumilit pa rin itong pumasada ng kalesa. Ayon sa lalaki, wala siyang dapat ipangamba, gawa ng kusang loob niya yung ginawa. Sa pag-alis nito sa kanilang bahay, tumungo siya sa kanilang kusina para magluto. Hindi nila binuksan ang kanilang tindahan noong araw na yon, gawa ng hindi siya nakapaghanda ng kakanin noong gabi. Makalipas pa ang isang buwan, nagpatuloy ang pananahimik nila Benedicto. Kahit marami siyang nababalitaan noon sa kanilang baryo, pinili niyang wag iwan ang kanyang asawa. Para sa kanya, wala nang mas lulungkot pa kapag may nangyaring masama sa ikalawa niyang anak. Aminado kasi noon si Benedicto na habang papalapit ang kabuwanan nito, marami ding mga nilalang ang nagpaparamdam sa kanilang tahanan. Hindi naman niya gaanong pinapansin ang mga ito, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na hindi basta-bastang mababasag ang pangontrang ikinalat niya sa buong paligid. Akala niya ganun na ang mangyayari, pero nagkamali siya. Sa pagsapit ng araw ng pamamahinga, habang nananalangin sila Benedicto sa simbahan, lumapit sa kanya ang isang sakristan na merong sulat na ibinigay. Paghawak niya sa sulat na yon, agad naman itong tinuro ang taong nag-utos sa kanya. Nang masipat niya ang taong nagpadala ng sulat, kitang-kita niya yung kumakaway habang naglalakad paatras. Dahil sa dami ng tao noon sa lugar, kaya na may hindi na niya pinagkaabalahan pang sundan ng panauhing kanyang nasilayan. Sa pagbukas niya ng sulat, tumambad sa kanya ang isang mensahe na naglalaman ng babala ukol sa nalalapit na pagsalakay ng mga nilalang sa kanilang lugar. Ayon sa mensaheng nilalaman nito, nagkaroon ng pagtitipo ng iba't ibang uri ng aswang upang mapabagsak ang depensa ng kanyang bahay. Kumalat na kasi noon sa iba't ibang lugar ang tungkol sa paglaki ng tiyan ng kanyang asawa at ang tungkol sa kanyang ginagawang pamamaslang. Ayon pa sa sulat na hindi sila tatantana ng mga aswang hanggat hindi nito nakukuha ang kanilang gusto. Ang tanging hangad lang noon ng mga aswang na nagbabalak ay ang kanyang buhay at ang karne ng kanyang anak. Matapos itong mabasa ni Benedicto, doon niya napagtanto na hindi kalaban ang taong nagbigay ng liham. Hindi niya kilala ang panauhing yon,
Ngunit labis-labis siya doong nagpapasalamat, gawa ng kahit papaano'y nagbigay ito ng tulong. Sa pagtatapos ng misa, habang binabagtas nila ang daan, doon nila nasilayan ang iilang mga kalalakihang tambay sa bawat tindahang kanilang madaraanan. Ang labis na ipinagtataka noon nila Benedicto ay kung bakit sa dinami-rami ng taong dumaraan, silang dalawa lamang ang pinagmamasdan ng mga kalalakihan. Upang makaiwas sa gulo, sila na mismo ang lumayo. Sa isip-isip niya na kung nagkataong hindi niya kasama ang kanyang asawa, maaaring may kinalagyan sa kanya ang mga nilalang na yon kahit tirik ang araw sa kalupaan. Nang marating nila ang bahay, doon niya nasipat ang isang batong kulay itim na nakatabi sa dingding. Nagkalat din noon ang maiitim na langgam sa buong paligid, indikasyon na merong isang nilalang ang nag-utos dito. Sa sobrang dami kasi ng langgam na yon, halos mapuno na nito ang napakalapad na dingding ng bahay nila Benedicto. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya napagtanto na merong dalang masamang mensahe ang mga langgam. Pilit niya yung hinawi sa dingding pero sa kasamaang palad bumabalik pa rin yon sa dati nilang kinaroroonan. Maya-maya pa, bigla na lamang siyang napasigaw ng malakas nang masipat niya ang mga batong kanyang inilagay papaikot ng kanilang bahay na meron ng mga biyak. Alam niya sa kanyang sarili na wala ng bisa ang mga batong yon, kung kaya't inaasahan na niyang hihina ang paunang depensa ng kanyang mag-ina. Dahil sa kinakailangan ng 2 araw na paghahanda upang maibalik sa dati ang pananggalang ng kanilang tahanan, kung kaya't walang nagawa si Benedicto kundi pagbutihin ang kanyang pagbabantay. Upang hindi noon matakot ang kanyang asawa, minabuti niyang huwag ipaalam dito ang tungkol sa nangyayari, nang sa gayoy magkaroon pa rin yon ng maayos na tulog kahit papaano. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, muli siyang nagsindi ng mga balat ng niyog papaikot ng kanilang tahanan. Panay din ang kanyang pagpapalipad hangin sa lugar upang mahirapan ang mga aswang na makapasok. Bagaman marami sa kanyang kapitbahay ang naiirita sa kanyang ginagawa, minabuti niyang ipagpatuloy ito. Wala naman yung magagawa para pigilan ang kanyang nais sa kadahilan ng pagmamay-ari niya ang lupa na kanyang pinagsusunugan ng mga balat ng nyog. Sa paglalim pa ng gabi, doon na nga dahan-dahang nag-iba ang ihip ng hangin. Nang maramdaman niya ang pagbalot ng katahimikan sa buong paligid, dahan-dahan na siyang lumabas ng kanilang tahanan para magmasid. Bago niya iwanan ng kanyang asawa, sinigurado niya munang tangan nito ang medalyon ng kanyang ina, nang sa gayoy walang sino man sa mga nilalang ang may lakas na ito ay hawakan. Inaasahan na din ni Benedicto na yun na ang huli niyang pakikipaglaban para sa kaligtasan ng kanyang anak. Gawa ng sa mga susunod na buwan, ipapanganak na ito. Sa paglabas niya ng kanilang tahanan, ay siya namang mabilisan niyang pagpalit anyo. Pag-ikot ng kanyang paningin sa buong paligid, doon niya nasipat ang mga nilalang na nagkukubli sa bawat bubong ng bahay ng kanyang mga kababaryo. Nanlilisik ang mga mata nito habang nakadapa sa bubong ng bahay. Nang masipat yon ni Benedicto, buong tapang naman niya yung tinitigan habang patuloy yung niyayayang lumapit. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat niyang dahan-dahang gumagapang ang mga nilalang papalapit sa kanyang kinaroroonan. Sa puntong yon, wala na siyang nagawa kundi ang mag-usal para mapataas ang antas ng kanyang bakod at puder sa katawan. Bago siya tuluyang umalis sa kanyang tahanan, bigla naman siya noong natigilan
nang marinig niyang magwika ang lalaki sa kanyang likuran ng, Benedicto, mag-iingat ka. May mga gabunan silang kasama. Kung kailangan mo ang tulong ko, tawagin mo lamang ako. Matapos nitong makapagsalita, naglaho na lamang yon na parang bula. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, labis-labis naman ang kanyang tuwa sa kadahilan ng hindi niya inaasahan na makikialam na ang kanyang gabay sa mga nangyayari. Matagal ding natulog ang gabay niyang yon, gawa ng sa loob ng ilang taon niyang pananatili sa pako, wala naman siyang nakaharap na mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, doon na niya nasipat ang mga aswang na dahan-dahan ang lumalapit. Upang hindi masindak ang mga ito sa kanyang abilidad, minabuti na muna niyang huwag ipakita ang kanyang mga kakayahan hanggat hindi pa yon nakakalapit sa kanyang kinaroroonan. Maya-maya pa, bumungad sa kanya ang 9 na nilalang na binubuo ng iba't ibang uri. Sa likod nito ay nasipat niya ang isang matandang gabunan, habang sa unahang bahagi naman, nasipat niya ang 2 uring matrukulan na merong daladalang mga kiwig. Para sa mga hindi nakakaalam, ang kiwig ay maihahalin tulad mo sa isang uri ng sigbin kung saan nasa wangis yon ng baboy na merong matutulis na balahibo. Kulay itim ang balat nito at meron yung napakatatalas na mga pangil na nagsisiuslian sa kanilang mga bunganga. Kagaya ng sigbin, ang mga kiwig ay mababangis sa oras na nagkaroon ng kalaban ang kanilang mga Panginoong pinagsisilbihan. Matatalas din ang pang-amoy ng mga ito at kaya nitong pumasok sa kahit napakaliit na butas o siwang. Okay. Grabe, alam nyo, dun sa part na may bumubulong sa likod niya, dun palang kinilabutan na ako eh. Pero ina-expect ko, may isang klase ng gabunan na tutulong sa kanya. Pero hindi pala. Mas matindi pala kasi yung gabay niya na matagal nang matutulog, yung gabay niya na matagal nang natutulog, nagising. Diba? Kasi isipin nyo naman, pag tutulong-tulungan ka na tapos may mga gabunan pa. Diba? Grabe. Pero pahintay ako ng episode 6 kasi malamang sa malamang, patayan na to, bakbakan to. Yun lang. Salamat.